kailangan talaga lahat mabakunahan. Ang mga ayaw, they should not be allowed inside public restaurants or resorts because they are a threat to public health and the safety of the general public. Threat to public health. Alam mo, pagka ang suma total nitong sabihin mo public health, anong public health? Public health yan kasi ang sabi ko, ang dead end yan is kamatayan. Dapat maintindihan ito ng mga kababayan natin. Kailangan lahat ay magpabakuna. Now, the reminders. While the developments of the past few weeks show that we are steadily beating COVID-19, we must remain careful and continue practicing hugas, mask, iwas, bakuna kung wala pa. Yun lang ang tandaan. No? Yung dati, mask, hugas, iwas. Idagdag naman ninyo for Diyos yung yung bakuna. Kaya man talaga ang pinaka. Tsaka yung bakuna, sa totoo lang. Now, you can go to the international channels sa internet, doon sa mga YouTube. May spike. Tumaas bigla ang mga kaso ng COVID sa maraming Europe at Amerika. At hinahanap nila ang rason. Kasi pinayagan nila na hindi na magbakuna, others ayaw magbakuna because I said I have nothing against religion. Sa relihiyon nila bawal daw. Tapos yan, mas madali yung hawaan. And that is the natural consequence. What can we do? Tapos yung iba hindi nagmamask. Yung iba naman hindi nag-observe ng sa restaurant. Hindi ka nga papasukin. Kasi every time you open your mouth, tapos you choose something, invariably, you spew out, nag-spread ka ng moisture dyan sa kainan, which may eventually include itong mga COVID-19 virus. They're really germs. So, yan ang dahilan kung bakit ka na hindi makapasok. And I understand. And I support itong mga restaurants and all na delikado sa contamination sa public. You have my support. Huwag mo silang pakainin. Sabihin mo na lang sila na kung ayaw ninyo magpabakuna at hindi kayo tinanggap sa ibang restaurant, doon na lang kayo sa tabing dagat. Marami dyan sa Diwe. Diyan na lang kayo. Kasi yung germs ninyo lumilipad dyan.